So we're here at the hotel and we're now going to House Mystery yata here in Iloilo, and some of the best tour spot here in Iloilo. This would be our last destination for the whole weekend kasi hindi na tayo aabot sa Guimaras dahil may iwanan tayo ng ferry and also yung flight natin. So kailangan natin minimize yung ating gala. And of course, this Circle Inn is so budget friendly. Hindi siya super mahal. Sobrang okay siya. And I can't find the elevator. Is 150 pesos. Fixed rate? Oo, fixed rate siya. Unless you are senior citizen. Walang student discount. And we're here inside. We just got here at sa taas. And nakalimutan kong sabihin na open siya daily from 7 AM until 9 PM. Walang discount ang student. Ulitin ko ha. Ang discounted lang ay the senior citizen. So we have to follow these rules and the blue lights kasi bawal na. There's no turning back when you enter this. Hindi ko alam kung nakikita niyo pa ako. Ayan. Ideal siguro na punta dito is hapon na mami kasi pag tanghali medyo mainit. Hindi ko alam kung nakikita niyo pa ako pero sana nakikita niyo pa ako. So let's just follow the blue lights. Para lang tayo na sa akin. Daddy! Dad, huwag ka maingay. Yeah, ang ganda oh. Pakita ko na lang sa inyo dito sa other camera. May mga susunod ka ka. Ay, sinabi. Daddy! Ay, unti-unti siyang, parang smoky. Si Daddy lang muna. Mami, sumauna ka na. Wow! This is so beautiful. Ang ganda. Maganda tong time na napili namin na pumunta dito kasi solo namin, walang tao. Oh. Kaya kahit anong picture or what, magagawa namin kasi walang tao. Hindi kami magmamadaling magpicture. Sobrang worth it nung price niya. Ganda. Approved.
Sabi kanina ni ate, pag nakita nyo yung back to the world, ibig sabihin nun, exit na. So, mag-exit na tayo kasi wala naman din tayo gano'n. Pag-picture na. It? 482 steps going up? Yeah. So, the tour is over na dito sa GARIN Park. Nakaya ko, di ba? Ang galing ko. Pero hindi kami naglakad kanina. Ito, ngayon. Ito yung lalakarin mo kung hindi ka mag-golf cart. It's 480 steps. Ay. So, meron pa dito na last. Lahat na makikita mo ay from the station of the cross. Yeah. Pagbaba nyo, galing sa taas, makikita nyo yung resort. Meron din kasi silang accommodation, hotel. And then, may activities sila dito like dove call or the dove feeding. I don't know kung magkano kasi wala naman nakapost. And meron din silang souvenir shop. Like t-shirts, keychain, statue, ganon. Yan yung entrance and exit kung maglalakad. Meron din pala silang double kayak for only 90 pesos and the water bike 40 pesos naman. Meron din silang cafeteria yan, or restaurant. And also, sa tingin ko meron silang zipline. Kasi ito yung akyatan. Meron silang pedal boating, hilltop swimming pool, golf cart ride. And yan, babalik na kami sa hotel after dito. Kasi anong oras na? Siguro mamaya lalabas na lang kami pagkakain na kami. And I'll show you the famous kainan. Siguro yung batchoy nila. I'll do the mukbang if I can. Medyo mahirap lang bumaba kasi naka-black heels ako. Tapos pababa talaga yung daan. I'll show you. Meron din silang bahay kubo. Attraction. Yeah. Narinig niyo ba si Mami? Ngalte. Carry me, please. Carry your face. Actually, may poultry sila dito. Siguro, alaga nila yun. Hindi, naligaw lang yan, kaya may sariling mga bahay. Oh. Naman. Bobo. Happy. Happy lang. Mayroon din silang goat. Ayan, dairy goat. Alaga din siguro nila yan. Ayan, palabas na kami.
Bye! Thank you. Thank you! After 1.5 hours na biyahe from GARIN Farm to proper, nandito naman tayo sa DECO'S famous Batchoy na kainan. Ang prices nila is like 90 pesos, 95 and 100. So, doon na kami sa extra para matikman kung bakit siya naging famous. And yun. I'll show you the food once the food got here. So, dumating na yung batchoy natin. So, try na natin. Pakita ko sa inyo. Medyo, ayan. The food. The food. So, let's try. Buti umabot pa kami kasi last order na. This is the famous batchoy here in Iloilo. Ang landmarks niya ay SM Home. Ang tagal ng biyahe namin. Takot sa puwet. Puwet ba? Yun na, nagka-close na sila. Apa? Okay ito ah. Na. Ano reaction mo daw? Apa? Okay ito ah. Good, try natin yung may puto. Magkano itong puto, mami? May 5 pesos and 50 centavos. Very good. That's 6 pieces is 33 pesos. Sarap ng puto. Meron din silang pasalubong center or pasalubong shop. I'll show you around. Nandyan siya. May 36 pesos, may 500 pesos. It depends kung ano yung bibilin mo. And open sila daily from 8 a.m. to 8 p.m. Actually, hindi namin to nahanap sa Facebook or sa vlogs. Nakita lang namin siya sa Google kung saan yung pinaka parang masarap na butchoy. Ay, ano yun, ma'am? Ano yun? Batchoy. Kasi butchoy.